Relate na relate ako! Kala, parang nai-inlove na ako sa kanya. Nakaka-tense naman ang story. Iba talaga! More pa! Dear M.O.R. Iba ang kilig sa orig. Dear M.O.R. Good afternoon po sa inyo mga kamarkada. Binabati ko rin yung mga taong walang sawang nakikinig sa maganda niyong programa. Ako si Darwin, 27 years old at nagtatrabaho sa isang bangko. Pangatlo ko sa 5 magkakapatid at sa aming lahat, ako lang ang may stable na trabaho. Hindi kasi nakagraduate ang ate ko dahil nabuntis ng maaga. Samantalang ang kuya ko naman, driver ng truck pero kulang ang sinasahod niya para sa 6 niyang anak. Nag-aaral naman yung 2 ko pang kapatid. At dahil nga nakita ko na sa mga kapatid ko kung gaano kahirap bumuhay ng isang pamilya, ipinangako ko sa sarili ko na kapag pinakasalan ko si Sheila, hinding-hindi siya mahihirapan. Si Sheila nga pala ang pinakamamahal kong girlfriend. Magsa 7 years na kami. At wala akong ibang babaeng nakikitang gusto kong pakasalan, kundi siya lang. Ay, nakarating din. Kapagod talaga sa biyahe. Nakaupo lang naman sa jeep pero pagod na pagod ako. Nandito na kaya sa apartment niya si Sheila? Mukhang nandito na nga siya. Bukas na yung pinto eh. Makapasok na nga. Oo, mamaya kakain na ako. Ikaw kumain ka na dyan. Baka mamaya sumakit na naman yung tiyan mo pag hindi ka kumain. Babe? Babe, andyan ka pala. Halika, pasok ka. Hindi ka naman nagsabi na dadating ka dito sa apartment ko. Sana nadagdagan ko yung sinaing ko. Hindi na ako nakapag-text pero tumatawag ako kanina. Kaya lang busy yung phone mo eh. Sino ba kasi yung kausap mo? Kanina pa ba kayo magkausap? Ha? Hindi ah. Eh sino nga yun? Si Mela, yung friend ko. Yung bumisita dito one time, naalala mo? Oo, si Mela. Di ko natanda yung mukha niya pero pamilyar yung pangalan. Babe, buti pa, kainin mo na tong kanin o kaya kung gusto mo magsasaing lang ako saglit, mabilis lang naman to eh. Sige babe, magsaing ka na lang tapos sabay na tayo kumain. Magbibihis lang muna ako. Babe, halika. Upo ka muna dito sa may mesa. Sige babe. Kakapagod talaga sa biyahe, lalo na kapag traffic. Oo nga eh. Ay babe, Sabado nga pala bukas. Labas kaya tayo? Medyo matagal-tagal na rin ng last time na nag-date tayo ng whole day. Game? Nako babe, di ako pwede bukas eh. May seminar kasi ako. Kaya ako dito umuwi sa apartment mo kasi mas malapit yung function hall mula dito eh. Akala ko pa naman kaya ka umuwi dito kasi namimiss mo na ako. Yun pala dahil na naman sa trabaho. Namiss din naman talaga kita, babe. Hayaan mo, next week sayong-sayo na ako. Ikaw pala, kamusta yung trabaho mo? Ay nako, naiinis na nga ako, babe. Lalo na dun sa mga ka-department ko. Oh, bakit? Ewan, simula nung na-promote ako parang laging ang daming sinasabi sa akin. Baka naman kasi iniisip mo lang yan. Ha? Hindi ah. Tsaka hindi ko naman mararamdaman kung hindi ito yung pinararamdam nila sa akin. Kung kausapin mo kaya? Kausapin? Bakit ako yung kakausap? Sila nga itong nanchichismis sa akin. Akala naman nila hindi ko pinaghirapan yung promotion ko. Kung magtrabaho kaya sila ng matino, hindi yung laging ako na lang yung top. Hello? Hello po, boss? Babe, saglit lang ah. Sagutin ko lang yung boss ko. Tsaka yung sinaing mo, babe. Nangangamoy sunog na. Ay naku, ewan, bahala ka. Babe, sorry ah. Yung boss ko kasi tumawag eh. Alam mo na,
Ang daming pinapaalala para bukas. Pinupuri pa nga ako eh. Oh, di okay. Ang galing mo eh. O siya, ayan, kumain ka na. Pasensya na kung nasunog. Babe naman, naiinis ka ba sa akin? Sorry na. Di ko alam kung anong nagawa ko pero okay, sorry na. Oh, bakit ka nagsusorry kung hindi mo naman alam kasalanan mo? Babe, sorry na talaga. Sorry kung sinagot ko yung phone ko kahit na nag-uusap tayo. Mas importante naman sa'yo yung trabaho mo kaysa sa mga hinaing ko, di ba? O sige na, kain na. Babe, sorry na. Hayaan mo, babawi ako sa'yo. Oo, lagi ka namang babawi eh. Sige na, CR muna ako. Kumain ka na dyan. Sige babe, mag-CR ka na. Hihintayin kita. Sabihin na tayo kumain. Bahala ka. Mga kamarkada, aminado naman akong lately talaga mas nabibigyan ko ng atensyon ng trabaho ko. Gusto ko kasi talagang umangat ang posisyon ko bilang paghahanda sa gusto kong kasal namin ni Sheila. Pwedeng hindi niya ako naiintindihan ngayon pero lahat ng ginagawa ko para sa amin. Kaya nga para mabawasan yung tampo niya, bumabawi na lang ako sa kanya. Hanggang kaya ko, nagiging sweet at malambing ako sa kanya. Dinalasan ko yung pagsundo sa kanya at halos araw-arawin ko yung pagsistay ko sa apartment niya para masamahan siya. Nakabili na rin ako ng singsing kasi plano ko nang mag-propose sa kanya. Kinausap ko na rin yung mga magulang niya at ipinagpaalam siya. Hinahanda ko na ang lahat. Yung tamang araw na lang ang hinihintay ko. Bakit nandyan ka? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka nang pumunta dito? Ay naku, sige na nga, bababa na ako. Hintayin mo ko. Sino kaya yung kausap ni Sheila? Masundan nga. Bakit ka ba nagpunta dito, ha? Namimiss na kita eh. Kahit na, di ba sinabi ko naman sa'yo dito matutulog si Darwin? Paano kung magising yun tapos mahuli tayo? Love, miss na kita eh. Kahit na magalit ka ngayon o kaya kahit na ipagtabuyan mo ko, okay lang. Ang mahalaga makita kita. Ay naku, kulit mo talaga eh. Ano sa makulit? Mahal mo naman. Shh! Talaga naisip mo pang mambola sa sitwasyon natin ha? Sige na, umuwi ka na. Nakita mo na ako, di ba? Teka. Ganun na lang ba talaga? Ano? Wala ba man lang pag-goodbye kiss dyan? Anong goodbye kiss? Sige na love, isang kiss lang tapos uwi na ako. Huwag ka nang makulit, umuwi ka na. Pag nagising si Darwin, lagot talaga tayo. Kiss mo na kasi ako para makauwi na ako. Sige na. Smack lang talaga. Tagalan mo naman. Miss na kita eh. Mga hayop. Sige na. Tama na yan. Umuwi ka na. Aakyat na ako sa kwarto. Sige love. Good night love. I love you. Paano mo nagawa sa akin to, Sheila? Paano? Kulit talaga ni Jacob. Makabalik na nga sa kwarto. Sheila? Babe, anong ginagawa mo dyan? Kanina ka pa ba dyan? Hindi, kakababa ko lang. Magsisiyar sana ako eh. Ikaw, ba't ka nandyan sa pinto? May hinihintay ka ba? O baka may nakaalis na? Ha? Wala. Ano lang, chine-check ko lang yung pinto. Akala ko hindi ko nalock eh. Oo nga, tama yan. Mag-check ka ng pinto kasi baka mamaya may makapasok na magnanakaw. Oo nga eh. Buti na nga lang nandyan ka.
mababawasan yung kaba ko sa mga ganyan. Oo naman, huwag ka mag-alala. Simula ngayon, mas babantayan kita. Sige babe, balik na ako sa kwarto Matutulog na muna ako uli. Mag-CR ka na. Babe, ang aga mo yata nagising. Hindi naman ako nakatulog eh. Ha? Bakit? Ewan? Ganun ba? Gusto mo bang matulog muna ulit? Hindi na. Ganun ba? O siya, sige. Umupo ka na lang muna. Magluluto muna ako ng almusal natin. Bahala ka. Babe, alam ko pag ganyan ka Ano ba talagang gumugulo sa isip mo? Sabihin mo sa akin para matulungan kita. Wag na. Masasayang lang oras mo. Babe, alam mo namang pagdating sa'yo kahit kailan hindi na sayang ang oras ko. Gusto mo lang yatang magpalambing Sandali nga. No, ito. Yakap sul. At kiss pa rin. Para sa mga batang bugnutin. Paano mo yung nagagawa, Sheila? Ang alin? Ang maging sweet ba? Siyempre. Mahal na mahal kita kaya hindi ako mauubusan ng lambing sa'yo kahit ang sungit-sungit mo na. Siya, itutuloy ko muna tong pagluluto ko para makakain na tayo. Wag na, uuwi na rin naman ako Uuwi? Teka, bakit ka uuwi? Di ba may lakad tayo? Hindi na ako pwede. Ha? Bakit hindi? Di ba babe, ikaw na nga nag-set ng date na to kasi sabi mo ito lang yung sakto sa schedule mo? Hindi na nga ako pwede Tumawag yung boss ko kanina, may pinapagawa sa opisina. Ayan! Trabaho na naman. O sige, umuwi ka na at magtrabaho ka ng mahusay. O sige, aalis na ako. Alis ka talaga? Iiwan mo ako ng ganito? Hindi nga ako pwede Kung gusto mo ituloy mo yung date mag-isa mo, bahala ka! Mga kamarkada, ang sakit-sakit lang. Yung pakiramdam na sigurado na ako dun sa babaeng pakakasalan ko pero mahuhuli ko pa siyang may ibang lalaki. Nakakapanlambot at nakakagalit pero hindi ko siya nagawang kumprontahin nung araw na yun. Pinigilan ko pa rin yung sarili ko kasi baka kung ano magawa ko kay Sheila. Mas matimbang pa rin kasi yung pagmamahal ko kaysa galit kaya mas masakit. Habang tinitingnan ko siya, hindi matapos-tapos yung tanong sa isip ko na, paano? Paano niya nagawa lahat ng yun? Saan ako nagkulang? Kaya kahit alam ko yung panloloko ni Sheila, tiniis ko pa rin dahil sobra ko siyang mahal. Alam kong para akong tanga dahil nagbubulag-bulagan ako. Nilunok ko ang ego ko at ang pride ko. Babe, ito pa, kanin. Kain ka pa. Wag na. Busog ako. Babe, sure ka bang okay ka lang? Wala ba talagang masakit sa'yo? Ha? Wala. Okay lang ako. Sigurado ka ba? Nito kasing nakaraan, parang antamlay mo tsaka minsan parang wala ka sa sarili. May iniisip lang ako sa trabaho pero di bale, matatapos na rin naman. Ha? Paano matatapos? Ibig ko sabihin, yung project na inassign sa amin, patapos na. Trabaho pala. Sige, buti naman at matatapos na yan. Wala nang gugulo sa isip mo. Nga pala, babe, natutuwa ako sa kapatid mo, seryoso sa diet. Oo, si Donna. Magbi-beach daw kasi sila Talaga? Saan? Tayo, babe. Gusto mo ba mag-beach tayo? Ha? Sige. Talaga? Salamat naman at pumayag ka. Matagal-tagal na rin nung last na nakapag-beach tayo na tayong dalawa lang Oo nga Ako na. Ha? Sige.
Baka kasi ito yung pinadeliver ko na exercise mat para kay Donna. Napaka-supportive mo naman, kuya. Oh, babe, parang natahimik ka dyan. Andiyan na ba yung order mo? Patingin. Sorry, maling pinto yata yung kinatok ko. Tamang pinto yan. Sige na, pumasok ka na dito. Babe. Oh, Sheila. Bakit ganyan yung tsura mo? Hindi ka ba excited na makita yung love mo? Anong love? Anong ibig mong sabihin? Hindi ko kilala yan. Oo nga, buti pa lumabas na ako. Hindi ko naman kayo kilala. Diyan ka lang! Ano ba kasing nangyayari, Darwin? Alam ko na lahat, Sheila. Alam ko na kung paano mo ako niloloko. Anong niloloko? Hindi kita niloloko, babe. Tama na nga yan. Huling-huli ko kayo ng isang beses. Naghahalikan kayo mismo dito sa apartment mo, ha? Ano? Ibig sabihin, nakita mo nung gabing yun? Oo. At ang sakit-sakit sa akin nun, Sheila. Nagpatay mali siya lang ako nun. Pinalampas ko yung nakita ko nun. Pinigilan ko yung galit ko kasi sobra kitang mahal. Babe. Sorry. Alam mo, sabi ko nun sa sarili ko, baka nga ang laki ng pagkukulang ko sa'yo. Kaya sa halip na manumbat, bumawi ako sa'yo. Pero Sheila, tinuloy niyo pa rin yung relasyon niyo eh. Ilang beses ka pa rin nagsinungaling sa akin na kesyo pupunta ka sa kaibigan mo, sa magulang mo. Yung pala, makikipagkita ka dyan sa lalaki mo. At ang galing nyo, ha? Diretso pa kayo ng motel. Ano? Dahil lagi akong pagod at trabaho inuuna ko kaya naghanap ka ng iba? Kung alam mo lang kung bakit ko ginagawa lahat yun. Babe, sorry talaga. Ang sakit-sakit nito sa akin. Alam mo ba yun, Sheila? Titiisin ko sana eh. Pero ang sakit na. Kaya ginamit ko yung cellphone mo at pinapunta ko rito yung lalaki mo para magkaalaman na at para matapos na to. Anong matapos? Sheila, mahal na mahal kita, alam mo yan. At alam mo din na ikaw yung babaeng gusto kong makasama habang buhay. Ikaw din naman yun, Darwin. Mahal na mahal kita at wala akong gustong makasama. Kung mahal mo ako, ano mo siya? Kung mahal mo ako, ba't mo ako niloloko? Babe, sorry, hindi ko naman nakalain na aabot sa ganito. Ikaw, mahal mo ba si Sheila? Kaya mo ba siyang ipaglaban? Ha? Kaya mo ba siyang pakasalan? Oo, mahal ko si Sheila. O sige, yun lang naman yung gusto ko malaman. Yung marinig ko mula sa'yo na kaya mong mahalin yung babaeng bumuo ng buhay ko. Babe, please magpapaliwanag ako. Akala ko, Sheila, sapat na ako eh. Nakampante ako na dahil matagal na tayo. Sapat na ako sa'yo hanggang dulo. Pero mali pala ako. Nakikita mo to? Ha? Itong singsing na to. Matagal ko nang binili to para sa'yo eh. Excited ako makita kung gaano ka magiging masaya kapag tinanong na kita ng will you marry me? Pero di na pala mangyayari yun. Babe, please. Hindi ko na sana gagawin to. Pero nakikita ko kasing iba yung ngiti mo pagkasama siya eh. Yung ngiting hindi ko nakikita pag magkasama tayo. Ibig sabihin, mas masaya ka sa kanya? Mas mahal mo siya? Kasi kung hindi mo naman ako lulukuhin ng ganito, di ba? Babe, please, mag-usap tayo ng maayos, please. Makinig ka naman sa akin, oh. Tama na, Sheila. Kasalanan ko lahat ng to eh. Ako yung nagkulang. Ako yung may mali. Sorry, Sheila. Sorry. Jacob, di ba? Yan pangalan mo, di ba? Oh, eto na yung singsing. Alam mo na gagawin mo dyan. Ingatan mo yung si Sheila. Huwag mong papaiyakin at higit sa lahat, huwag mong iiwan. Sobrang mahal ko yan kahit nasasaktan na ako. Sige, naalis na ako. Darwin, wait! Mag-usap tayo!
Minahal kita ng tunay, ngunit ang sabi mo hindi mo nadama. Binigay ko ang lahat-lahat, ngunit ang sabi mo hindi mo nakita. Ayaw ko nang masaktan pa muli sa piling mo. Mas mabuti pang umiwas, mas mabuti pang lumayo na lang, mas mabuti pang iwanan ka, dahil ang puso ko'y patuloy mong nasasaktan. Kulang pa ba pagmamahal? Ang pagmamahal na di mo nadama. Tinis ko nakaraan, hanggang kailan kaya ako magdurusa? Ayaw ko nang masaktan pa muli sa piling mo. Mas mabuti pang umiwas, mas mabuti pang lumayo na lang, mas mabuti pang iwanan ka, dahil ang puso ko'y patuloy mong nasasaktan. Ang isip ay naguguluhan, ngunit ang puso'y ikaw ang lamahan. Ako'y nahihirapan, hanggang kailan? Mas mabuti pang umiwas, mas mabuti pang lumayo na lang, mas mabuti pang iwanan ka, dahil ang puso ko'y patuloy mong nasasaktan. Mas mabuti pang lumayo na lang, ngunit di kita maiwan, kahit ang puso ko'y, kahit ang puso ko'y patuloy mong nasasaktan. Mas mabuti pa. Dear MOR Classics. Ang mga kwento noon, ngayon. Hashtag Dear MOR. Choose to love. Kung pwede lang magmura dito, nagmura na ako sa sobrang sakit na naramdaman ko. Mas matindi yung sakit kaysa sa galit. Alam ko kasing hindi naman yun magagawa ni Sheila kung wala akong pagkukulang sa kanya. Ang hirap tanggapin na may iba na siyang mahal. Pero hindi ka naman siya pwedeng pilitin na maging kami na lang.
Sana nakipag-break na lang siya sa akin noon pa kaysa ganitong lolokohin niya ako. Sana binigyan niya na ako ng pagkakataon para maiayos ko yung sarili ko. Pero hindi eh. Sakit-sakit talaga mga kamarkada. Paano pa ako ngayon mabubuhay kung sa loob ng 7 taon, kay Sheila na umikot ang mundo ko? Kahit mahirap, sinubukan kong bumalik sa buhay na wala si Sheila. Noong mga unang linggo na nag-break kami, tumatawag pa si Sheila. Nakikipag-ayos. Pinagbigyan ko siya pero sinabi kong tama na. Simula nun, di na siya nagparamdam. Pero minsan, tumatawag yung mga magulang niya. Sinasagot ko naman kasi ayoko namang isipin nila na pati sila madadamay sa amin ni Sheila. Nag-focus na lang ako sa trabaho at nakuha ko nga yung promotion na matagal ko nang hinihintay. Hanggat maaari ayoko magkaroon ng free time para hindi ko na maisip si Sheila. Lumipas ang 2 buwan na bahay-trabaho ang inaatupag ko. Sabi nga ng iba kong mga kaibigan, maghanap na daw ako ng iba, pero ayoko pa. Kasi alam kong magiging unfair ako. Mahirap talaga mag-move on mga kamarkada. Pero kailangan kong kayanin. Okay pare, una na ako ha. Kita na lang bukas. Ay, kakagutom magtrabaho. Saan na kayo kakain? Darwin! Ah? Darwin, kumusta? Sheila? Ano ginagawa mo dito? Gusto sana kitang makausap eh. Pwede ba? Ano kasi, medyo madami akong gagawin. May nakalimutan pala ako sa office. Balikan ko lang. Please, Darwin. Pagbigyan mo na ako, please. Kaya lang... Sige na, pagkatapos nito, hindi na kita guguluhin kahit kailan. May sasabihin lang ako sa'yo. Bahala ka, pero hindi ako pwede magtagal. May gagawin pa ako eh. Oo, alam ko namang busy ka eh. Saglit lang talaga to. Thank you, Darwin. Darwin, gusto mo pa ba umorder tayo ng dessert o kape? May kape din sila dito eh. Hindi na, wag na. Busog na ako. Ano ba kasi yung sasabihin mo? Bilisan mo na. Kumusta ka ba? Sina tita, kumusta? Sina Dino at Donna, college na sila, tama ba? Nagaya ka ba ng dinner para kamustahin yung pamilya ko? Alam mo naman yung number nila mama, di ba? Tawagan mo na lang kung gusto mo silang makausap. Darwin naman. Ano? Darwin, namimiss na kita. Talaga? Alam ba yan ng boyfriend mo? Sinabi ko naman sa'yo dati pa, wala na kami. Nakipaghiwalay na nga ako sa kanya pagkatapos nating magkaharap-harap. Pero ayaw mong maniwala nun. Di kasi ikaw interesadong malaman yun eh. Sorry. Sorry talaga. Nag-sorry ka na, di ba, Sheila? Nag-usap na tayo dati at ganyan din sinabi mo. Akala ko pa naman may iba kang sasabihin. Darwin, 2 buwan na. Wala na ba talaga tayong pag-asa? Yun na nga eh. 2 buwan na. At kinakaya ko naman nang wala ka. Huwag mo naman akong saktan ng ganito. Nagkamali ako, oo. Pero nakakatampo ka naman kasi. Pakiramdam ko masyado mong mahal yung trabaho mo kaysa sa akin. Kailan ko ba sinabing mas mahal ko yun kaysa sa'yo? Hindi mo nga sinabi pero pinaramdam mo naman sa akin. Nung dumating si Jacob sa buhay ko, yun yung panahon na sobrang miss na miss ko yung attention mo. At naibigay niya sa akin yun. Mahal kita pero naramdaman kong nababaliwala na ako sa'yo. Kaya sumama ka sa iba? Mali yun, alam ko. At kahit anong dahilan pa yung sabihin ko ngayon, alam kong hindi nun matutumbasan yung sakit na naramdaman mo. Tingin ko, Sheila, wala namang pupuntahan tong usapan natin eh. Hindi ako naniniwala. Ramdam ko may natitira pa dyang pagmamahal sa puso mo. Baka naman pwedeng bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon. Isang pagkakataon lang yung kaya kong ibigay, Sheila. Pero sinayang mo na eh. Darwin, please. Mahal na mahal
paano naghiwalay tayo. Sobra akong nahirapan. Hindi ko alam kung paano pa ako mabubuhay o kung kaya ko pang mabuhay. Miss na kita, Darwin. Ang laking puwang yung naiwan mo sa puso ko. Sheila, kahit anong sabihin mo ngayon, alam mong hindi ako maniniwala, di ba? Ayokong isipin yan. Gusto kong maniwala na pagbibigyan mo ko sa hiling ko. Darwin, sige na. Subukan ulit natin, oh. Lahat gagawin ko, mapatawad mo lang ako. Alam mo, wag mo na rin subukan. Kasi buo na rin naman yung desisyon ko eh. Kung gusto mo, luluhod ako sa harap mo. Pagbigyan mo lang ako. Tumayo ka nga dyan. Umayos ka nga. Sorry, Darwin. Sorry talaga. Sobrang desperado lang talaga ako na patunayan sa'yo na mahal kita. Please, patawarin mo na ako, Darwin. Okay, tumahan ka na. Tama na yan. Kung nakikita mo lang yung sarili mo ngayon, ang layo-layo mo sa dating itsura mo noon. Wala akong paki sa itsura ko. Ikaw lang ang mahalaga sa akin. Pagod ka na. Okay, tumahan ka na. Tatawagan ko yung kuya mo para masundo ka na. Darwin. Saka na natin to pag-usapan. Mga kamorkada, pinipigilan ko lang yung sarili ko pero sobrang nahihirapan akong makita na nagkakaganon si Sheila dahil sa akin. Nakikita ko kung gaano siya kadesperado na maayos kami. Pero sakit-sakit pa rin kasi sa akin eh. Kaya hindi ako makasagot sa kanya ng diretsyo. Akala ko titigil na si Sheila pagkatapos ng usapan namin na yun pero mali ako. Nagte-text siya at tumatawag kahit pa sobrang dalang ko siyang replyan. May mga araw na dumadaan siya sa opisina para dalhan ako ng lunch gaya ng ginagawa niya dati. Alam ko sa sarili ko na mahal ko pa si Sheila. Pero may galit pa rin at pagdududa. Hindi ko alam kung paano ko mas palalakihin yung pagmamahal kaysa sa lahat ng duda ko. Hassle talaga pag umuulan. Ngayon pa nasira yung payong ko. Buti na lang malapit na ako sa apartment ko. Asan na ba yung susi ko? Ah, ito pala. Teka, bakit hindi nakalak? Sinarado ko naman to kanina. Oh, Darwin, andyan ka na pala. Tamang-tama yung dating mo, mainit na yung sabaw. Anong ginagawa mo dito? Ha? Naisip ko kasing ipagluto ko eh. Excuse me. Basta ka na lang pumasok? Hindi naman. Actually, nag-text ako sa'yo kanina tsaka tinatawagan din kita pero hindi ka sumasagot. Nagbabaka sakali akong andito ka na sa bahay pero wala ka pa pala. Buti na lang dala ko yung spare key ko. Hindi ka pa rin pala nagpapalit ng lock. Bahing ka ng bahing ah. Sorry ah. Kanina kasi nung dumaan ako sa palengke, umuulan na eh. Wala akong dalang payong kaya medyo nabasa ako ng ulan. Payong na lang, nalilimutan mo pa. Wala na kasing nagpapaalala sa akin eh. Halika na dito. Kumain ka na habang mainit pa tong sabaw. Mamaya na lang. Maliligo na lang muna ako. Darwin, may natira nga palang sabaw dito. Inilagay ko sa Tupperware. Excuse me
Ilalagay ko dito sa ref. Initin mo bukas para may sabaw ka. Sige. Salamat. Naligpit ko na lahat yung mga ginamit ko sa pagluluto, pati yung mga pinggan. Nahugasan ko na rin. Salamat, Darwin, ha. Uuwi na ako. 12:30 na pala ng gabi. Sige. Magpasundo ka na lang sa kuya mo. Hindi ko nga makontak eh. Baka natutulog na. Di bale, kaya ko naman. Delikado na eh. Ha? Kung gusto mo, doon ka na sa kwarto ko matulog. Baka may mangyari pa sa'yo dyan sa labas eh. Ako pa sisihin ng magulang mo. Ganun ba? Sige. Salamat, Darwin, ha. Salamat talaga. Mukhang papasok na si Sheila. Makapikit na nga. Darwin. Tulog ka na? Pwede ba kitang yakapin? Namiss ko to. Namiss ko yung mga gabing matutulog akong kayakap ka. At yung umaga na magigising akong ikaw na yung nakayakap sa akin. Hanggang ngayon, hindi ko lubos na maisip kung paano kita nagawang saktan. Alam ko lahat ng paghihirap kong to. Deserve ko kasi sinaktan kita eh. Darwin, babe. Sana talaga mapatawad mo na ako. Hindi ka ba napapagod, Sheila? Hindi. At kung mapagod man ako, hindi ako hihinto. Mahal na mahal kita eh. Paano kung hindi ko na kayang ibalik yung dati? Yung dating ako? Di maghihintay ako hanggang sa kaya mo na. Hindi kita pipilitin na makipagbalikan agad. Gusto ko lang talagang iparamdam sa'yo na mahal kita. Sheila. Walang araw na hindi ko pinagsisihan yung nagawa ko. Namiss kita ng sobra-sobra. Mahal na mahal kita, babe. Babe, sorry. Sorry kung dahil sa akin nahihirapan ka. Mahal kita. Mahal na mahal pa rin kita. Mga kamorkada, nadurog din ang pader na tinayo ko sa pagitan namin ni Sheila nung gabing yun. Damang-dama ko yung bawat sorry niya at yung sakit sa bawat pagluha niya. Nung gabing yun, hindi ko na siya natiis. Kinabukasan nag-usap kami at nagkasundo na ayusin namin kung ano man yung naging problema namin. Sinubukan namin na humingi ng tawad sa isa't isa at magpatawad. Yan lang kasi yung tanging paraan para kahit paano mabalik namin yung dati. Akala ko magiging okay na lahat pero hindi pala yung ganun kadali. May mga pagkakataon pa rin na parang babalik at babalik yung sakit ng nakaraan. Babe, pwede bang umupo muna tayo saglit? Ang sakit na ng paa ko kakalibot ng mall eh. Ganun ba? Bakit hindi mo sinabi agad? Akala ko kaya ko pang tiisin eh. Mukhang nagpaltos yata yung paa ko. Bago kasi tong sapatos ko eh. Ha? Siya, sige. Doon muna tayo umupo. Babe, upo ka muna dito. Thank you, babe. Patingin nga ng paa mo. Wag na, okay na yan. Ipapahinga ko na lang. Patingin na. Ito naman ay nakakahiya, oh. Dami pang sinasabi. Ayaw na lang hubarin yung sapatos. Pag di mo tinanggal yan, ako magtatanggal yan. Oo na nga, ito na, di ba? Ayun na nga ba sinasabi ko eh, nagpaltos na.
Hayaan mo na nga. Kaya ko pa naman eh. O siya, tara na. Mamaya na uli ako magpapahinga. Teka, dyan ka lang. Umupo ka lang dyan. Pupunta lang ako doon sa may pharmacy. Bibilan man lang kita ng Band-Aid. Ha? Sige. Thank you, babe. Pasaway ka talaga. O siya, hintayin mo ako. Babe, Alam mong ikaw nagiging expert ka na eh. Expert ka na sa bola, expert ka pa sa pagpapatawa. babe? O siya, mamaya na lang ulit ha. Text kita kung makakasama ako. Bye. Sino yun? Si Jeff. Lalaki? Tomboy. Si Jeff yung kaibigan namin, yung nanliligaw kay Nina. Nagyaya may pa-surprise daw siya kay Nina bukas. Gusto niya andun kami. Talaga? Oo. May gagawin ka ba bukas? Sama ka sa amin, babe ha? Tingnan ko. Sige. Saka ko na lang ite-text pag pwede ka na din. So, nabilhan mo ba ako ng Band-Aid? Oo nga pala. Ito. Ay, babe. Sa wakas, natapos din ang mahabang traffic. Halika, babe. Upo ka muna dyan sa sofa. Okay. Ikukuha kitang tubig. Gusto mo? Sige. Ay, babe. Nga pala yung mga pinabili ni tita nandyan sa isang paper bag. Baka makalimutan mo iuwi. Papagalitan ka na naman, no? Yun bang katawagan mo kanina, kaibigan mo lang talaga? Ha? Kanina sa jeep, magka-text pa nga kayo. May napansin pa ako nag-chat sa'yo eh. Si Jeff yun. Kaibigan namin, tapos yung sa chat, siguro yung sa chat group yung nakita mo. Bakit pa kailangan lagi kayong magka-chat? Tsaka bakit kung mag-usap naman yata kayo parang sobrang close? Babe, ganun lang talaga kaming magkakaibigan. Nasanay na rin kaming tawagan namin bes sa isa't isa, pero wala lang yun. Wala lang. Ganyan din sabi mo nun eh. Babe, Masisisi mo ba ako kung ganito pa rin ako mag-isip? Kung yung mga kilos mo binabantayan ko pa rin? Kung yung mga sinasabi mo pinagdududahan ko pa din? babe, hindi. Karapatan mo yan. At iintindihin ko yan. Pero masakit din sa akin, babe. Akala ko kasi okay na tayo eh. Akala ko nung sinabi mong pinapatawad mo na ako, okay na lahat. Pero hindi pala. Hindi naman kasi ganun kadali yun eh. Alam ko naman. At pilit pa rin kitang iintindihin. Mahal kita eh. Pero ang sakit na sa kabila ng lahat ng mga ginagawa ko. Hindi pa rin pala sapat yun para may ibalik yung tiwala mo. Ang hirap kasi. Paano kung isang araw maulit na naman yung nangyari? Magising na lang ako, may kasama ka ng iba. Ano ba dapat kong gawin para bumalik yung tiwala mo sa akin? Gaano kababa ko pa ba ibababa yung sarili ko para maramdaman mong nagsisisi na ako at hindi ko nauulitin yung ginawa ko? Babe, Masakit sa akin to. Hindi ko na nga lang pinapansin yung kilos mo minsan, pero ramdam ko yung pagdududa. Pero iniisip ko na lang na dadating din yung araw na magiging okay na tayo. Yung okay na gaya ng dati. Ayaw kitang sukuan kasi mahal kita. Sorry babe. Sorry. Mahal din kita. Mahal na mahal. Sorry. Kasalanan ko to. Hindi. May kasalanan din naman ako eh. Sorry for being unfair. Ayusin natin to ng magkasama, okay? Kayanin natin tong dalawa. Basta ikaw at ako. Hanggang dulo tayo, ha? Mahal kita. Mahal din kita, babe. Mga kamorkada, walang relasyon na hindi susubukin ng pagkakataon. Gaya ng sa amin ni Sheila. Napakahirap ng pinagdaanan namin pero
pinilit naming kayanin. Magkasama naming nilabanan yung pagsubok. Masakit, mahirap, pero pag alam mong tamang tao yung pinaglalaban mo, magiging worth it ang lahat. Sa ngayon, going strong ang relasyon namin ni Sheila. Natuto kaming magpatawad, umunawa at mas magmahal. Ngayon mas sigurado kami na ang isa't isa ang gusto naming makasama habang buhay. Hanggang dito na lang po ang sulat ko. Sana po'y may napulot kayong aral sa kwento ko. Muli, maraming salamat po. God bless and more power to you. Lubos na gumagalang, Darwin. Kahit na nagmumukhang tanga, kahit na sinasaktan ako, umiiyak ako, dahil sa'yo, eto pa rin ako. Halos baliw sa'yo. Kahit na niloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso ko. Sabihin nila, dahil mahal kita, dahil mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan, dahil mahal na mahal kita. Kahit na niloloko mo lang ako, kahit na tumingin ka sa iba, magmahal ka ng iba, magbubulag-bulagan ako. Masakit man ito dito sa puso ko. Dahil mahal na mahal kita. Hindi ako matatakot, mahihiya, sabihin nila, dahil mahal kita, dahil mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat, pangako mo lang na di iiwan, dahil mahal gagawin ko ang lahat, pangako mo lang di ako iiwan,
dahil mahal na mahal kita. Dear MOR Classics, ang mga kwento noon, ngayon. #Dear MOR, Choose to Love.